Yan mga kagwang ko. Mga kagwang, welcome to my channel. Morning mga kagwang. Yan mga kagwang ko. Pangdigmaan mga kagwang. Pero ito talaga yung mga mayayaman na mga lugar mga kagwang. Ang dami nilang mga ganitong klaseng sasakyan pangdigmaan. Tapos hindi kaagad na nabubuli ng ibang lugar, ng ibang country. Di tulad sa atin sa Pilipinas mga kagwang, nabubuli ng ibang lugar, ng ibang country kasi hindi ganun karami yung mga kagamitan natin na pangdigmaan mga kagwang.